Baka mas malapit eh. Kung dito pa tayo, di ba? Tingnan natin. Mabilis, no? Welcome to my channel, Albdict Rio. Enjoy your watching and subscribe my channel. Good afternoon everyone and welcome back to this channel. Nandito na kami ngayon sa Port Magsaysay, sa part ng Santa Rosa, Nueva Ecija. Dito sa Purok 5, Barangay Mapalad. At mula dito sa crossing ng Barangay Mapalad, mga 16 kilometers bago ka makarating ng town proper ng Santa Rosa, Nueva Ecija. Pero kami hindi namin dedire-diretso nitong Santa Rosa Port Magsaysay Road na to, kasi pagdating ng Sitio Canto dun sa Barangay Soledad nyo, kakaliwa kami dun at dun kami sa shortcut. Doon kami sa bypass road papuntang Peñaranda. Yun ang way namin. Mula dito sa crossing hanggang dun sa Sitio Canto, siguro mga nasa 9 kilometers. Welcome, Barangay Liwayway. Dito lang banda yun eh. Meron pang isang shortcutan dito sa Barangay Liwayway. Kung tawagin nila, Liwayway shortcut. Kaya lang, hindi pa kami sigurado kung makakadiretso, kasi may mga ginagawa pa dun sa karsada dito. Yung lalabas ng papuntang General Tinio. Mas maganda sana dito sa Liwayway shortcut, kasi mas malapit. Kaya lang hindi ko sigurado kung yung mga tulay kung tapos na yung ginagawa. You are now leaving Port Magsaysay Military Reservation. Ayan, nakalabas na kami ng part ng Port Magsaysay dito sa Santa Rosa. 6:40 na ng hapon, bago kami nakalagpas dito sa Port Magsaysay. Kaya siguradong gagabihin na kami sa biyahe. Ito lang ang maganda sa mga highway dito sa probinsya, at halos konti lang yung nakakasabay mo sa biyahe, kaya mas mabilis yung biyahe namin. Yang nasa kaliwa namin na yun yung basketball court ng Barangay Liwayway. At nandito rin yung kanilang barangay hall. Meron yatang liga ngayon dito sa Barangay Liwayway. Ang daming tao eh.
banda na tayo. Ito eh, oh. Yan yun. Yun yung pare. Bridge close pa. Yung bridge daw close pa. Ayan oh, ito yun eh. Yung sabi ko sa'yo. Make sure. Oo, kasi yung isa kasi pasok pa pala yun sa loob ng kampo. Ito, lagpas ito eh. Ito yung sabi ko sa'yo na lalabas doon sa may pulis, di ba? Doon lang tayo sa kanina. No? Para, ha? Peñaranda. Sige, sige. Oh, mas malapit kasi ito eh, kumpara doon. Kasi doon may dinaanan pa tayo na ano eh. Ha? Ano? O gusto mo diretso natin hanggang ano? Santa Rosa. Tapos? Magagapan, no? Di ba? Eh doon, pagka gumanon tayo, pwede yung gapan, no? O ano? Tingnan natin mas malapit. Tingnan natin kung anong ang bibigay sa atin na daan. Ano? Subukan, highway na tayo? Ha? Pasok tayo rito sa ano, yung sa dinaano natin sa Tartaro. Balik tayo rin yung Pasibol. Pero kanina nung galing tayo doon, sana walang ganun lubak, no? Doon sa may Tartar. Doon na lang kayo tayo ulit dumaan. Ano pa naman eh. Oo. No? Okay sana kung passable na itong Liwayway shortcut na to kasi mula dito sa Barangay Liwayway dito sa Santa Rosa Port Magsaysay Road hanggang dun sa may Barangay Nazaret ng General Tino dun sa may Papaya nasa 8 kilometers na lang ang labas mo dyan dun sa may Nazaret Police Station. Kaya lalabas ka dun sa may Gapan Port Magsaysay Road. Ay puta. Lubak pala yun. Papunta ng Peñaranda. Di ba madadaanan din namin yan. Once na nagbukas na yan, makaka-shortcut din kami dyan sa Liwayway shortcut na yan. Ito, medyo malapit na kami dun sa kakaliwaan namin papuntang bypass. Pagka nandito ka sa Santa Rosa Port Magsaysay Road at galing ka ng Port Magsaysay, yung gasoline station sa kaliwa mo na yan, yan yung landmark mo at itong police station. Nandyan mismo yung kakaliwaan mo. Ito, kakaliwa na kami dito. Ito na yung Sitio Canto, Barangay Soledad New dito sa Santa Rosa. Tapos dire-diretsuhin mo lang to. Ang pinakadulo nito yung Liwasan Street sa Peñaranda. Dito tayo kanina dumaan, di ba? Mula dito sa Sitio Canto, Barangay Soledad New hanggang dun sa may Liwasan Street sa Barangay Las Pinas sa Peñaranda. Nasa 7 kilometers itong layo nito, itong bypass. Ito na yung boundary ng Barangay Soledad New, Santa Rosa at ng Barangay Las Pinas sa Peñaranda. Ito yung pinaka-boundary nila, itong tulay na to. Kaya ngayon, nandito na kami sa may
Barangay Las Pinas, Peñaranda, Nueva Ecija. Dito banda sa may palabas ng Liwasan Street, meron pang mga parte na ginagawa. Diyan sa Liwasan Street, pagka kumaliwa ka dyan, yun yung papunta ng town proper ng Peñaranda. At doon sa may General Tino, sa may Papaya. At pagka kumanan ka naman, yun naman yung papunta ng San Leonardo, Nueva Ecija. Ayan, ayan na yung Liwasan Street. Hinto muna kami rito kasi baka magbago kami ng plano, baka hindi kami dun sa mismong proper ng Peñaranda dumaan. Pare, mabilis pa dito. Nandito na agad tayo sa Peñaranda no? Ano, doon tayo gaganon. Ito yata papatanggapan to Dito na tayo. Sige, tapos doon tayo sa Peñaranda. Ha? Hindi, yung paggaling ka pare ng, di ba, Gapan din? Gapan din ang pupuntahan nun Tingnan ko Baka mas malapit kung dito pa tayo, di ba? Tingnan natin. Mambilis, no? Para subukan natin dito. Hoy, nalaglag. Dito, Gapan na no? Hindi. Mag-highway tayo. Tapos, may short, pag nandun tayo, hinto tayo, tingin ulit tayo ng panibagong shortcut na makapunta tayo sa San Miguel, no? Para may iwasan natin yung traffic. Pinapin mo? May pumulupot pa yan sa gulong. Lalo pa tayo. Okay, go. Biyahe na ulit kami. Alas 6:30 na ng hapon at dito na kami dadaan sa San Leonardo. Maharlika Highway na kami papunta ng Gapan City. Nagbago kami ng ruta para masubukan din namin dumaan dito sa may San Leonardo, palabas ng Maharlika Highway. First time ko rin makakadaan dito sa karsada na to papunta ng Gapan City. Kaya itatry namin kung mas okay ba itong daan na to. Welcome Barangay Mallorca, San Leonardo, Nueva Ecija. Nasa San Leonardo na pala kami. Ito pala yung unang barangay ng San Leonardo, itong Mallorca pagka galing ka ng Peñaranda. Meron nga pala akong kaibigan dito sa San Leonardo, Nueva Ecija, si Max Ramos at Irene Ramos. Shoutout sa inyo, Max and Irene Ramos. Nandito ako ngayon sa San Leonardo. Hindi ko lang alam kung saan sila banda rito sa San Leonardo, kung anong barangay sila. Tagumpay Street to Barangay Tagumpay. Yung pakanan na yun, yun pala yung papunta ng Barangay Tagumpay. At eto namang diretso, eto naman yung Nagaño Boulevard, papunta ng poblasyon ng San Leonardo.
Mallorca National High School. Mallorca National High School pala ito. Mallorca Barangay Hall. Nandito na pala kami sa sentro nitong Barangay Mallorca. Welcome, Barangay Bonifacio, San Leonardo, Nueva Ecija. Part na pala ng Barangay Bonifacio itong lugar na ito. Parumog Street to Barangay Bonifacio Multipurpose Building and Basketball Covered Court. Dun pala yung papasok ng Barangay Bonifacio. San Bartolome Apostol Parish Church. Simbahan pala ito. San Leonardo Gym. Ay naman ang gym pala dito sa San Leonardo. Ito, Pure Gold San Leonardo. Welcome, Barangay Burgos. Nasa Barangay Burgos na kami. Thank you. Come again. Welcome, Barangay Rizal. Masyadong magkatabi pala itong Barangay Burgos at Barangay Rizal. Napaka magkadikit lang sila halos. Turn right to Rizal Diversion Road, San Leonardo Municipal Hall, Straight, Mambangnan, Nieves, Castellano. Siya.
Wala pa. Wala pa. 6:46 na ng hapon at nandito na kami ngayon sa may barangay Mambangnan, El Balmaceda Street. Itong tinatahak namin na kalsada na to, ito pa rin yung Naganyo Street. Masilang Street. Mambangnan Barangay Hall. Dito pala yung barangay hall nila. Wagan Street. Wagan Street pala yung pakanan na yan. Dito kami sa may kaliwa. Mambangnan Elementary School. Wagan Street. Paikot lang pala yun. Dito rin pala ang bagsak nun. Welcome, Barangay Nieves. Nasa Barangay Nieves na pala kami. Nieves Barangay Hall. Ang ganda naman ng barangay hall ng Barangay Nieves. Nieves Elementary School. Nandito na kami sa dulo ng Maganyo Boulevard. Malapit na kami sa may Maharlika Highway. Yan dyan sa stoplight na natatanaw nyo, yan na yung Maharlika Highway. Pagka kumanan ka dyan, yan yung papunta ng San Leonardo Municipal Hall, o kaya papunta ka ng Santa Rosa, o kaya Cabanatuan. Pagka dumiretso ka naman,
Yan naman yung papunta ng Barangay San Roque. O kaya pupunta ka ng Hain, Nueva Ecija. At pagka kumaliwa ka naman, yun naman yung papunta ng Gapan City. Kami, kakaliwa kami kasi papunta kami ng Gapan. Diretso ng San Miguel, Bulacan. Ito, part pa to ng Barangay Castellano sa San Leonardo, Nueva Ecija. Ito yung Castellano Bridge. Ito na yung welcome art ng San Leonardo, Nueva Ecija. At itong Doña Josefa Bridge, ito yung pinaka highway boundary ng San Leonardo at Gapan City. Kasi pagka tawid mo rito sa Doña Josefa Bridge ay Gapan na. Oh, may nasiraan pa dito sa tulay. Mahaba-haba din itong tulay na ito. Mahirap kung dito ka nasiraan, no? Ayan, ito na yung Barangay Santo Niño, Gapan City, Nueva Ecija. Nasa Gapan City na kami. Right to San Isidro, to Cabiao, left to Peñaranda, to General Tino, straight to Manila. Dito na nagta-traffic sa may parting ito ng Gapan, itong intersection, yung pakanan na yan ay yung papunta ng San Isidro at Cabiao, papunta ng San Fernando, Pampanga. Ito namang sa kaliwa, yan naman yung papunta ng Peñaranda, papunta ng General Tino. Kami, diretso kami papuntang Manila. Ayan ang sa harapan natin na yan. Yan sa gawing kaliwa. Yan yung arko ng Gapan City. Kami, dire-diretso lang at papunta to ng San Miguel, Bulacan. Ang next na bayan ay San Miguel, Bulacan na. Malapit na kami sa boundary ng Nueva Ecija at Bulacan.
Cababaw Bridge, straight San Miguel, right San Isidro, Cabiao. New Gapan City Hall. Ganda naman ng Gapan na City Hall ngayon dito. Ang laki. Ito na yung Gapan na Cabiao Bypass Road. Ito pala yun. Ngayon ko lang to napansin. Bago lang siguro itong gawa. Ngayon ko lang ito napansin kasi nung nakaraan na dumaan kami dito, hindi ko siya napansin o baka nakapokus lang ako sa pagdadrive. Dito meron pang isang bypass road. Ayan, no? Yan ang hindi ko pa rin nadadaanan. Welcome Barangay Malimba. Nandito na kami sa Barangay Malimba ng Gapan City, Nueva Ecija. Malapit-lapit na kami sa Bulacan. Malimba Bridge, sasakupan ng Barangay Malimba. Baluarte Bridge 3, Barangay San Roque. Barangay San Roque na pala to. Ang nasa kaliwa pala natin yan, yan yung San Roque Elementary School. Baluarte Bridge 2. Ito na yung arko. God bless. Baluarte Bridge 1. Ibig sabihin na nasa boundary na pala tayo. Salamat po. Ayan, na maalam na ang Gapan City, Nueva Ecija. Welcome San Miguel, Bulacan.
at nandito na kami ngayon sa Barangay Bulwalto, San Miguel, Bulacan. Ito yung unang barangay ng San Miguel, Bulacan pagka galing ka ng Gapan City. Itong Barangay Bulwalto. San Isidro Pulu Road. Ayan, yung nilalabasan na yan ng truck na yan. Yan yung San Isidro Pulu Road. Yung papunta ng bayan ng San Isidro, Nueva Ecija. Bantog Barangay Hall. Nandito na kami ngayon sa may Barangay Bantog, San Miguel, Bulacan. Welcome Barangay Sakdalan. Ito na yung Barangay Sakdalan ng San Miguel, Bulacan. Sakdalan Elementary School. Ayang nasa kaliwa pala natin na yan, yan yung papunta ng Barangay Cambio, yung nilalabasan ng sasakyan na yan. Yun pala yun ng Barangay Cambio. Welcome Barangay Salakot. Yan, nasa Barangay Salakot na kami. Bulacan Polytechnic College, San Miguel Campus. Dito pala yan sa Barangay Salakot. San Miguel Central District, Salakop Elementary School. May mga school dito sa Salakop, sa Barangay Salakop.
Sacred Heart of Jesus Parish dito sa Barangay Salakot. Ito yung bridge sa wala siyang pangalan dito sa parte ng Barangay Salakot. Ilog Bakod Bridge. Ito pala yung Ilog Bakod Bridge. Malapit na di ba? Sabi mo pag malapit na. Ito, welcome Barangay Balite. Balite Barangay Hall. Balite Elementary School. Dito pala yung Balite Elementary School. Malapit na ba? Ha? Yung kakaliwaan natin. Okay, nandito na kami sa may Barangay Balite ng San Miguel, Bulacan. Sabi mo pagkakakaliwa na tayo 7:33 na ng gabi. Inabot na kami ng gabi. Medyo malayo-layo pa yung aming biyahe. Hanggang dito na lang muna yung video ko at kita-kits na lang tayo sa next video. At syempre kung bago ka lang dito sa channel ko subscribe na at paki-click na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga bago kong video. Bye bye. Ha? Candaba San Miguel Road. Ito pala yung Candaba San Miguel